Eto na naman tayo mga sangkay. May nabuking na naman na fake news po na ginagawa ang mga kalaban ng ating gobyerno. Gumawa po ng fake news na kunwari, yung ilang pages ng pro-government ay binabayaran daw po ng ating pamahalaan para maging troll dito sa social media. Eh kaso, nabuki. Eh di malalagot sila ngayon sa NBI. Boom! Yo, what is up, mga sangkay? This is me. I'm back for another video na ating gawin ngayon. And if you don't know my name, just call me Sangkay Janjan o kung sa Tagalog, Kaibigan Janjan. Kung bago ka pa lang po sa ating channel, welcome ka po sa mundo ng mga sangkay. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and click the bell notification para lagi po kayong ma-update sa bawat video na ina-upload po natin. So today po, gusto ko lang shout out lahat ng mga kabataan, lahat po ng mga viewers natin. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Lalong-lalo na po yung mga kabataan dyan, yung mga kabataan kung saan solid po na sumusuporta sa ating channel. At nagugulat po ako, may 12 years old, may 13 years old. Di ko alam mo may mas mababa pa, pero na-appreciate ko kasi kahit ganun pa lang po yung edad nyo, inanonood kayo sa mga ganitong kwento. Kasi ito, kakaibang content ito, mga sangkay, na kung saan magbibigay sa inyong kaalaman patungkol po sa mga bagay na nangyayari po dito sa Pilipinas, na kung saan, mga sangkay, hindi po kayo magiging mangmang dito sa ating channel. Dahil mas magiging malalim po yung pananaw nyo, at bukod doon, magiging law-abiding citizen kayo kapag nanonood kayo dito sa Sangkay Janjan TV. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta sa ating channel. So, eto na nga po. May kakaiba na naman pong ginawa itong mga dilawan na kung saan ginamit po ang social media para maging mangmang. Gumawa po sila ng kalokohan na kung saan nabuking sila na gumagawa po sila ng fake news sa social media. So, sa walang pagtatagal mga sangkay, umpisa na po natin ito. Tara! Kung mapapansin nyo mga sangkay, bagong gupit ako. Nagpagupit kasi ako mga sangkay at ayun, habang ginugupitan ako, nagtanong ako sa mga tao doon kung pabor ba sila sa pagpapasara sa ABS-CBN. Nagulat po ako sa sagot nila mga sangkay dahil tuwang-tuwa pa po sila. Dahil nga po ang rason nila, pinaglaruan tayo ng ABS-CBN. Napagtripan nila yung bansa, kaya dapat lang na maisara sila. Ibig sabihin mga sangkay, yung mga simpleng tao lang ay hindi apektado sa pagpapasara sa ABS-CBN. Bagkus tuwang-tuwa pa po sila. Hindi dahil sa nawalan na ng trabaho ang mga employee nila, kundi dahil po sa kalukuhang ginagawa ng Lopez clan na kung saan ngayon na-serve na po ang justice. Pero hindi po yan yung usapan natin eh. So kung maaalala nyo mga sangkay, nakaraan mayroon pong ginawa ang UP Los Baños na isang fake news na kung saan binabantaan daw po sila ng mga DDS o mga pro-government. Binabantaan sila, napapatayin sila. Pero kalaunan mga sangkay, nabuking po sila dahil ang kanilang ginawa, may error. Yung number po kasi na ginamit nila, yun din po yung number na ginagamit po ng banner ng kanilang sinasabing grupo doon sa Los Baños, na kung saan nakabalandra pa po sa Facebook page nila. So booking sila, at ayun mga sangkay, pinagtawanan po sila ng maraming tao, at ayun, todo sila paliwanag. At ngayon na naman, another fake news po ang lumalabas sa kung saan. Ewan ko ba sa mga to, hindi po nag-iisip. Mga matatalino naman po sana pero hindi ginagamit yung utak. Paano nga ba nangyari mga sangkay? Itong post na to, nagkakalat po ngayon ito sa social media na ang mga mangmang maniniwala naman po kung hindi po marunong mag-analyze tungkol po dito. Ang sabi po dito, DDS solid. Parang group chat po ito mga sangkay. ABS-CBN po ba ang titirahin natin ngayon? Sabi naman ni Thinking Pinoy, kung kilala nyo si Thinking Pinoy sa isang page na kilala po sa social media na pro-government. Oo, ABS tayo ngayon. Bukas, si Lenny ulit, target natin. Malupet. Tapos may nag-reply, Boss Thinking Pinoy, paano po ako bagong join lang, makakasweldo po ba ako? Dami na rin po akong na-post laban sa mga dilaw. Gusto ko sana mag-recruit, kaya lang di ko po alam kung magkano talaga bigayan. Nag-reply ngayon si Mocha Uson, Vlog, wow! Guys, wait lang natin yung advice ni Secretary Andanar para sa mga troll natin. Huwag kayong mag-alala. Lahat, blah blah blah, mga sangkay. So doon po nag-umpisa kumalat ang ganitong fake news na kung saan pinaniwalaan po ito ng mga mangmang. Pero pasalamat po tayo, may mga tao talagang magaling mag-isip at magaling po mag-analyze kung ito nga ba ay totoo. Mga sangkay, kaya po sila na booking. Alam niyo bakit? Kasi nga po, nilagay po nila sa post na ito ay group chat, DDS solid.
isang group chat na nandun po yung page ni Thinking Pinoy at Mocha Uson. Eh kung hindi mangmang, kung hindi tanghaing gumawa nito, ito po yung dahilan kung bakit sila nabuking. Dahil po, ang pages o ang isang page sa Facebook ay hindi kailanman maipapasok po sa isang group chat. Ulitin ko, kaya po sila nabuking dahil ang Facebook page hindi po yan maipapasok sa isang group chat sa Messenger. Kaya po isang malaking katangahan itong ginawa ng mga dilawan na naman na kung saan babalikan po sila ngayon dahil po pinapaimbestigahan na po ito sa NBI. Siyempre si Thinking Pinoy ba naman yung kinalaban nila eh kahit papano maraming connection yan sa authorities. At ang matindi pa dito mga sangkay, dahil madali po itong mahuli dahil nga po ang IP address nito, yun yung magiging dahilan o magiging hagdan nila para mahanap kung sino man ang gumawa ng mga ganito. Ay nako, sobrang bobo lang talaga ng mga gumagawa ng mga ganitong bagay. Kasi tinapalabas po nila yung mga kagaya po natin is trolls, okay? Kagaya daw po natin is trolls. May, ay nako, kitang-kita nyo naman yung mukha ko, mukha ba akong trolls? Lagi po ako nakabalandra dito sa social media. Wala akong nagbabayad sa akin. Kahit pisong duling, wala. Sumasahod po ako sa YouTube, di po ako nagpapa-ipokrito. Masahod po ako dahil sa mga solid sangkay. Pero wala pong nagbabayad sa amin na mga pro-government. Yung mga nagko-comment dyan sa ibaba, hindi po yan mga bayad, okay? Ito pa nga, may post nila mga sangkay. Isang post po sa isang Facebook group. Sabi dito, nagtataka ba kayo kung bakit magtatanong-tanong kayo sa lugar nyo? Maraming anti-Duterte. Pero pagdating sa Facebook, parang ang dami-dami nila dito. Ito ang sagot. Ang sagot daw mga sangkay ay ito. Dahil daw po mga trolls, kagaya po nila Thinking Pinoy, na doon po sila nagkamali. Dahil ang Facebook page, hindi naman po yan na ipapasok doon sa group chat. Isa pong malaking kalokohan yan. May page po ako, dalawa. Hindi po nangyari yun sa akin. Ang sabihin nyo, taob na kayo dahil gising na po ang bayan. Okay? Gising na po sa mga pakulo, mga propaganda, ang ating bansa. Na makikita po natin sa social media na isinusuka na po sila ng ating mga kababayan. Kaya nga pag may nagme-message sa akin mga sangkay about sa sangkay, meron pong gumagawa ng fake news na ganito, kinakalaban pa ako, ganun. Ang madalas ko na inare-reply is, ayan mo lang, kakaunti na lang yan sila, iilan na lamang yan sila, wala na rin silang mauuto gaano. Kung mayroon silang mauuto, sila-sila, yung mga sarili nila, naguutuan sila, naguumpugan sila ng kanilang mga ulo. Mga sangkay, ang magandang bagay sa atin is hindi po tayong mangmang sa mga ganitong sitwasyon. Mulat po ang ating kaisipan sa kung ano ang katotohanan na nangyayari dito sa Pilipinas na kung saan binaboy po ng mga dilawan ang ating bansa. Kung mayroon man pong tunay na trolls, ito po ay sila. Dahil na-experience ko na po ito before na kung saan gusto pong bayaran ang Facebook page ko noong una. Kasi dati may Facebook page po ako na libo-libo po yung follower doon, sobrang dami po talaga. Na-shutdown na po kasi yun. At nagbago na po ako ng Facebook page ngayon. Binabayaran po ako ng malaking pera para lamang po gumawa ng fake news. At kumampi po sa dilawan. Eh gaya nga ng sinabi ko, galing ako sa dilawan. So hindi ko gagawin na bumalik ako doon sa kung saan naloko ako. Kita niyo naman yung damit ko, diba? Solid yan. Mulat kasi ako sa katotohanan. Na dati nadaya ako at ngayon nagising sa katotohanan na pinalago niya ang Pilipinas at si President Duterte naman tinutuloy niya ang liderato na kagaya ng ating lolo na si Ferdinand E. Marcos na kung saan wala po siya ngayon sinasanto kahit na sinong oligarch pa ang nasa Pilipinas, mapera ka man, makapangyarihan ka man, hindi ka uubra sa ating Pangulo. Kaya nga maraming salamat sa mga kabataan na kung saan mulat po sa katotohanan. I-share nyo po ang video na to nang sa ganun, mapahiya po ang mga gumawa ng ganitong klaseng kalokohan. And I'm calling NBI na paimbestigahan po ito dahil hindi po ito biro. Sa cybercrime law, bawal po talaga ito, mga ganitong klaseng kalokohan. Kaya, sana po mapabilis po ang pag-imbestiga ng ganitong klaseng kalokohan na mahuli po kaagad nang sa ganun, mapahiya na naman po sila sa kanilang mga kalokohan. So maraming salamat sa inyong panonood. Shoutout po sa lahat ng millennial at lahat ng mga kabataan, lahat po ng mga viewers dyan. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. This is me, once again, Sangkay Janjan. Lagi niyo pong tatandaan that Jesus loves you. God bless po.